Ayan naman ako guys, bilad na naman ako. Walk, walk, walk. Let's go walking. Let's go walking. Ayan, pupunta kami sa Sapa. Guarda quei fiori. Na naman kami sa Kabagnutan. Ito na naman ang Kabagnutan. Ayan guys, pupunta kaming Sapa. Maliligo daw sila sa Sapa. Ayan. Hindi sa ako. Paslak sa Kabagnutan, Israel. Ayan, ang ganda-ganda dito guys. Mamaya pakita ko sa inyo yung falls. No mi verrà filmare. Wow, guarda yun. Dai. No, yun paura. Ayan asan na ba yung falls? Ayan o, ayan. Sobrang lamig niya guys, mga 16 yung nasa loob ka ng freezer, ganun, ang lamig ng tubig, parang ice water lang. Tapos dito guys, may mga remains siya ng mga bato, ayan o. Tapos doon sa dulo guys, may remains din siya ng castle na nabiyak na. Ayan, naakit sana ako doon mamaya, pero yung mga bata sunod na sunod sa akin, nakita nyo naman. So, guys, enjoy lang guys ha. Enjoy watching. Ayan, tuloy-tuloy lang natin yung videos. Ayan, maliligo na sila. Ang ganda-ganda diba guys? Parang nasa enchantment. A few moments later. Ayan guys, nadali ng water yung slippers niya. So, kailangan kong i-rescue. Ayan, kinuha ko yung slippers niya papunta doon sa baba. Kasi nadala ng water. Iyak nang iyak si baby. Ayan, tuwang-tuwa ngayon at nakuha na yung chinelas niya. Essa è un po' bagnata il culo, peccato avuto sedessi su qualche scoglio. A few inches later.
Sì, grazie. Lupikan ka dong! Siamo quasi! Siamo quasi! Ayan guys, pupunta kami sa ano, pupunta kami dyan. Ayan, kaso sobrang lamig ng tubig, pulang-pula na yung paa ko. Ayan. Tara guys, tara. Attenzione ragazzi. Attenzione. Suone? Attenzione. Qui amore, vieni qui. Vai, vai su, vai su, vai su, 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 su. Alalayan natin itong mga batang to. Bye! Bravo! Bravo ragazzi! Bravo! Bye! Ngayon, ako naman. Ang problema ko, saan ako dadaan? Ayan o. Ang lamig guys o. Ang lamig o. Ayaw ko na. Ang lamig o. Ang lamig talaga o. Diba? Ang ganda-ganda dyan guys. Maliligo daw itong mga batang to. Na pumunta doon sa kabila kaso delikado. Ayun oh. Ayan, 'di ba ang ganda-ganda guys? Gusto ko maligo kaso lang ang lamig-lamig. Ayan guys, nandito na kami. Ayan oh. Ang mga makukulit na bata sumama talaga sa amin. Ayan oh, kahit delikado. Nasa kalagitnaan kami ng nature. Yung ate niya guys, nandoon sa baba kasi nagbabantay ng mga gamit namin. Tingnan niyo guys, ang linaw-linaw ng tubig. Ayan o, kaso lang ang lamig-lamig. Parang cold water nga talaga siya. Parang may ice. Kasi pa summer pa. Ay pa summer pa kakatapos lang ng winter. Ayan o, tingnan niyo guys, ang linaw-linaw, purya-buyag. Tapos ang daming kahoy. Arrivo! Ayan, tinatawag na nila ako, siya! Ayan, ang ganda-ganda. Maliligo daw sila dyan. Sige guys, enjoy watching. Ikot ko pa kayo. pagod ako guys. Galing pa akong biyahe. Ayan, tingnan nyo. I'm so sorry guys na exhausted ako kasi from the sa Liber guys, bumiyahe na kami right away dito for 2 hours and a half. Gutom na gutom ako kasi hindi kami masyado nag-lunch. So, ang ginawa ko guys, nag-prepare ako ng
sitaw. At saka, lagyan ko din ng tapos nagluto na rin ako ng rice. Tapos yung isa guys, yung asawa ko nag-work na siya. Ayan, so ako na naman mag-isa. Ayan. So, ayun na nga guys, no, mga kapantasya ko. Thank you so much sa panunood ng aking video. Sana nag-enjoy kayo sa 2 days ng biyahe namin doon sa montanya, sa mountains, kung saan nakatira ang kanyang kapatid na ni Mister. So, sana nagustuhan nyo ang lugar, mga kapantasya. Let me know in the box kung ano pa yung gusto nyo makita dito sa Florence, dito sa Italy. And I would be happy to share to you everyone. And thank you so much guys for watching my video. And I hope you will give a like and subscribe if you haven't yet. Ayan, magkikita tayo sa susunod na video guys. I love you all. Mwah! Gutom na ako talaga guys. Gutom na. Bye guys, I love you. Mama.